Ano to? Panghugas. Oy, perfect! That's from all heart. Everywhere Pero on hindi niya alam. Buti na lang hindi mo alam. Wrapping in cheese. Tama nga tayo. Just the worst time to be with us. Good morning, everyone! Merry Christmas! Pero syempre, kapag napanood nyo na to, hindi na siya Christmas. But anyway, guys, it's the 25th of December. Galing kami kagabi sa Christmas Eve party namin together with the ID Grove fam. And ngayon, guys, we'll just open our gifts. Dito, meron pa kaming naiwan ng mga gifts dito sa ilalim ng tree. Anyway, guys, mag-open na tayo ng gifts! Hey, everyone! So, ayun na nga po, mag-open po kami ng gifts. But, ano bang gagawin natin? Open namin yung from workplace. Yung iba kasi, may binigay sila pero nabuksan na namin. Ito, galing sa isang supervisor namin. May pabigay na lotion. Tawang-tawa ako kasi yung ano din namin, yung binigay din namin gift is lotion, bath bombs, ganon. Tapos may lotion din. So, pero okay lang kasi gusto ko yung mga ganito, consumable siya. Tapos, Anong ano yun? Anything? uy, mabango yan. Yan yung akin. Ito yung sa'yo pala. So, ito yung fairy tale. Ayan. Tapos, yung isa is the classic flannel. Naka-flannel nga. Naka-flannel kami. These are from the giveaways of the Superhost last night. Airbnb Superhost. Ayan, bigay ito nila Love. May paano pa talaga sila? Ano to? Uy, ano to? Ang galing talaga ni Love. Tingnan mo yung pinagagawa niya. Iba talaga kapag bumili ng Cricut. Ang ganda. Aqua 4. Kaya pala sabi, ang cute ng pinaglagyan niya na parang packaging niya. In fairness sa kanya, ang galing talaga nun. Napaka-artistic. Aqua 4. Nilagay niya sa ganito. Tapos na Cricut. Diba? Gusto ko to. Kasi yung kamay ko nag-rashes na naman dahil sa lamig. Uy, chocolates! Ayan, may pa-chocolate din siya. Grabe talaga dito, guys. Pag Pasko, yung chocolate. Ang dami. Ito naman. From Anne. This is from Anne. Anong apelyado ni Anne? Anho. Anho. Ayan. New friend from Crawford County. Pumunta siya ng birthday ko. Tapos, in-invite ulit namin siya. In-invite ulit siya nila Junar ngayong Christmas. So, nagbigay siya ng Starbucks na ganito. Nahiya ako kasi siya lang yung hindi ko na-preparean ng gift. Nawala sa isip ko na pupunta nga pala sila. Hindi kasi siya nagre-reply sa GC. Kaya hindi ko alam na pupunta siya. Kaya wala akong na-prepare. Sayang no, nag-prepare din sana ako sa kanya. Ay, andun. Guys, nag-focus na kasi kami kagabi. Pero parang hindi ko ata napakita kagabi. So, ito yung wishlist ko na isa. This is from Maris. Si Maris ang nakabunot sa akin. Yung exchange gift namin is worth $50. Ito yung rug para sa kusina, gano'n. Okay. Uy, ang haba. Perfect. Para na to sa lutuan. Tapos sa may hala, ang haba. Hala, hanggang sa may na to. Hanggang sa may sink. Ay, perfect. Buti na lang ito yung nilagay ko sa wishlist ko. At buti na lang din si Maris ang nakabunot sa akin. Ang haba. Ang ganda. Ang ganda. Tapos ito yung hindi siya nagdudulas. Didikit siya sa floor. Oh, vlogger yarn. Sige Money, na. tapos, yung... Sombrero. Yeah, New Era. Ayan. Cup. Yung pabango niya is, Giorgio Armani. Ayan. Gusto lang daw niyang itry kayong maliit yung nilagay niya. Pero nagustuhan niya. So, tapos itong sila, ate, may parating pa po na gift para kay kuya. Hindi kasi dumating ganyan siya. Pero okay lang naman kami. Sabi ko, no worries. Meron pa ako. Meron pang extra na sa exchange gift namin. This is also from Sam's Club, guys, if you want something like this. Nilagay ko to sa wishlist ko kasi nung nakita ko, ito na, wala talaga akong parang wishlist ba. Kaya yung kinuha ko na lang yung magagamit namin dito sa bahay kasi instead na ako pa yung bibili. Yun na lang. Tapos decor na naman na hindi ko magagamit. O parang, putik. This is a rack for the gulay. Paglalagyan natin ng patatas, ng onions, gulay, mga fruits, ganun. Wow, this is so sturdy. Kasi naisip ko, nung pumunta kami Marshall, sabi ko, ay sana hindi man lang yun yung nilagay ko sa sa wishlist ko. Ang mahal. Mas mahal kasi ito compared sa nasa Marshalls. Pero iba yung quality pala nito, tsaka mas malaki siya. Akala ko maliit lang to. Ay, may tornilyo pa siya.
O, diba? Ang ganda. Hindi ko hihilain. Ganyan siya, oh. 2 level siya. Uy, I'm so happy. Kasya naman to sa ilalim ng cupboard natin, no? Okay. Tas next is... Ito yung napanalunan ko. Napanalunan ni Pac. Grabe kasi ayaw talaga niya magpatalo kay Marissa sa Chubby Bunny kagabi. Ito ko ang akin. Sinakripisyo niya ang wrist for choking niya. Wrist for aspiration. Talagang hindi ko siya tinigilan. Oh, grabe. Ayaw magpatalo. Gusto talaga niyang kunin yung ano. Naawa na ako kasi Maris niya pa niya pinagbigyan. Uy, Walmart. Wow. Sarado pa. Ano pa? Hindi nila binuksan. Ano kaya? Hindi ito for return. Ano kaya to? Magugustuhan nyo po ito. Ganyan siya. Ito yung pag-grand prize nila eh. Ay, baliktad nga, mahal. Pull it out. Ano to? Ay, parang nasasasakyan ko. Pinag-uusapan natin ng isang araw. Thank you! Kasi ito yung pinadala namin sa Pilipinas. Ang galing nilang nakaisip niya na. Para sa sasakyan. Perfect na talaga sa atin kasi nagka-carwash ka eh. Pero sa summer pa namin yung magagamit, guys. Walang magka-carwash kayo, napakalamig sa labas. Thank you! Sinakripisyo niya yung Worth it. pagka-choke niya. Worth it yung ano, Asan? yung muntik na niyang pagka-choke. Ano ba ito? That's my gift for you! Wala akong gift. Parating pa lang yung gift ko. Hindi na ako umasa na gigipan mo ako. Ano to? May gagamitin ako mamaya. Binilang ko siya ng ano niya, guys. Winter gloves. May gagamitin ako mamaya. Kasi nung lumabas kami, yung mga winter gloves kasi niya yung hindi masyadong insulated. Kakaawa na siya nung lumabas kami nung nagpajama party kami. Ito yung parang may grip talaga siya, no? So hindi ka madudulas kapag pang snowboarding. Tas next, gift ko din to sa'yo. Ano to? Ba't in body ha? Hindi! Ano ba? Ano to? Panghugas? Grabe ka na ba? Laundry detergent? Ano? Alam kong mahilig kang maglaba tsaka maghugas, pero hindi naman laundry detergent. Handa ka na ba? Kita ko na. Ako pa pumili nito eh. Ako bumili eh. Sabi ko, may gigipan ko yung ka-work natin ng kape. Sabi ko, idea yan ni Annette. Thank you sa mga supervisors ko. Grabe. Wala kasi siya. Alam nyo guys, hindi ko kasi alam kung anong ibibigay ko sa kanya. Tapos, tapos sabi ko gano'n, hey, can you ask him? Kasi wala siyang sinasabi sa akin. Baka may masabi siya sa inyo. Please let me know, sabi ko. So, wala din siyang sinasabi. Sabi ng mga kasama ko, wala daw siyang gusto. Oh, this is my... Oh no, get your gift for me as well. I'll open it first before I give this one to you. Yung gift niya sa akin, guys, kasama niya ako nung binili. Pero hindi ko pa siya nabubuksan. Sana okay to. This is his gift to me. I have a Fender. Baliktad naman sis. Ito tayo. Wala pa rin talaga. Walang pag-asa. Siya pumili. Yan. So, this is his gift to me. Kadas kasama niya ako nung bumili kami. Kasi nung una, nasa Coach kami or MK, ina-offeran niya ako ng bag. Tapos sabi ko, napakamahal. Ang parang hindi, parang para sa akin, it's not worth it to buy a bag. Tapos nung pumunta kaming Costco, nakita namin to. Sabi niya, gusto ng gitara? Oo! Sabi ko, kasi ang tagal na nito na nasa bookmark ng computer ko sa hospital last year pa, before pa na dumating siya. So, yan. Uy, kasi may free ito na guitar stand. Miss ko kasi yung gitara ko. Pero mas maganda pa rin yung gitara ko na bigay ni Father. Mas maganda yung tunog nun. Pero maganda rin yung tunog nito. Pero iba kasi yun eh. Iba. Tapos, meron pa siyang kasali na tuning clip. At saka yung strings niya. Ayan. Ito parang ang liit naman na. O, mas maliit to compared sa guitar ko sa Pilipinas. Pero mas handy siya. Yung gitara ko kasi sa Pilipinas, yung malaki talaga. Kaya Uy, may string na pala siya. May string na. Ay, may ano pa siya. Oh, may ganito siya. Allen wrench. Ang ganda. Sintonado. Ay! Maganda naman yung
Oh, perfect! Thank you, mahal. I'm so happy for this. Pero yung, alam mo yung nakita ko sa Costco dun sa Canada, yung ganitong kulay. Buti na lang yung available dito, yung ganito. Kasi mas gusto ko tong kulay na to eh. Parang wood lang siya. Ay, perfect! I love it! Ayan siya, guys. Hindi siya mapapatong sa kung saan-saan. Kasi yung ukulele ko, kung nakikita nyo, yung nakasabit doon. Ah! May kompleto na kami. May pang-banda na kami. May keyboard pa ako dyan. Drum set na lang. Ayoko ng drums, maingay. Oh, ito yung final gift ko sa'yo. Buti na lang tulog ka nung dumating siya or as baka binuksan mo naman yan. Hindi mo alam yung brand na yan? That's from All Heart. Hala, hindi niya alam. Buti na lang hindi mo alam. Damit? Uy, hinay-hinay lang. Maano mo. It's a big pressure on your part, my friend. I got him a stethoscope, guys. Manifesting. Manifesting talaga. Woohooy! Woohoo! Ganda! Aba! Palit tayo. Thank Di you. ba mas gusto mo ng Ayoko. pink? Pink kasi yung stethoscope ko na binigay ng kapatid ko eh. Thank you! Sis! Kaya mo yan. Mag-aral kang mabuti. May return of investment to. Ito yung investment ko para sa kanya. Para naman, Return of investment, mga Ay, ang kaibigan. ganda, no? Patingin nga. Pero alam mo, mas mura pala yung ganito. Yung may kulay-kulay. Kaya, Kaysa dun sa yung ibang kulay lang na plain lang siya. starter pack! May penlight na ako, may puro bigay. May penlight ka na, tapos Penlight bigay may... ni Jackie. Yung gunting. Scissor bigay ni Jackie. Sis, gusto na talaga namin makapasa ka. Gusto na namin na magkalisensya ka. Pressure tuloy ako, pero manifesting, kaya natin yan. Parang shorter ito kaysa dun sa akin. Or, ay hindi, same. Nagtitingin pa naman ako ng ganito. Buti hindi ka pa bumili. Gusto ko na nga eh. Yung gusto ko Pero yung- gusto mo yung kulay? Oo, black. Alam mo ba, walang decision yan. Nag-usap lang kami ni Annette. Tapos, sabi ko, what stethoscope na lang kayo? So, yeah, that's a good one, sabi niya. Tapos nung, chinek out ko na siya agad. Tapos buti na lang tulog ka. Nauna ako nagising nung dumating yan. Tingin ako ng stat. Yan yung time na dumating yung card mo from Apple. Buti na lang may kasabayan siya. Thank you. At least may rason ako na ano. So, that's it guys for Meron our pa. gifts. Anong meron pa? Yung gift. Ay! Oo nga! Oh my God! Alam mo to! Parang feeling ko alam ko na to. Kasi kagabi nung nag-uusap-usap, ay meron ka ng te. Tapos sabi niya, parang yung facial expression niya nagbago. Tapos na-realize ko lang kanina, or kagabi. Tapos nung tinignan ko, baka yun nga yun. Grabe naman. Thank you so much, love. Grabe yung papackaging niya talaga. Preserve mo nga to. I-preserve natin to. Preserve ko to. Wait lang. Grabe talaga yun. Dadahan-dahanin natin. Ganito yung balak kong pang balot ng mga gift sana. Itong brown na Dadahan-dahanin paper. natin. Pag ito tumama tayo, mahal ha. Buti na lang talaga ni-return natin. Ay, hint talaga ako kung ano to eh. Binugan talaga niyan. Grabe naman ang effort. Galing mo mag- Effort talaga ni Love. Tambay ka ba sa Pinterest? Hindi, maano talaga siya. Ang love language daw niya is giving of gifts. Swerte naman na magiging boyfriend niya. Pinapapray ko yun na magka-jowa na sana siya. Magka-jowa na sana sila. Yun nga. Tama nga tayo! Buti na, hindi ka pa nag-order. Kasi may binili kami sa hindi ko alam kung naano ko yun sa vlog. May binili kaming ring light from Walmart. Basag. Pagdating namin dito, basag. Tapos, nireturn namin. Tapos, bumuli ulit kami. Basag na naman yung nabili namin. Ay, nakakaloka. Pero parang mas maganda to, no? Tingnan nga natin. For Content Creator Studio Kit. Buti na lang talaga. Tapos sabi kong ganun, lagi na lang basag naman yung na-order ko. Kaya sabi ko, mag-order na lang ako sa Amazon. Yung parang nabili ko sa Pilipinas. Sabi kong ganyan. Kaso, ang mahal kasi nun, kaya iniisip ko pa, dapat may ROI. Kasi yun, ala, grabe talaga si Love. O, kasi yung nabili natin, no, parang ewan. Oh, may box. Ilang inches to? 16 inches. O, may ano pa siya. Yung nabili natin Oh. nung unang. Hala, may pag-green ano pa siya. Oh my God. May pag-green screen pa siya. Diyos ko, TikTokers na tayo nito. Mukhang dadalhin tayo sa universe.
Hala, thank you so much, love! Oh my gosh! Kaya mag-subscribe na po kayo, guys, kasi mga friends ko sumusuporta na. Sumusuporta na sila sa YouTube. Ayan. How is this? Hala, grabe! May ba ganito pa siya, oh! Para sa backdrop! Power! Parang ito yung brand na, yung bibili natin dun sa din. Gooseneck. May gooseneck pa siya. Ay, tapos may remote pa siya. Ay, ang perfect! Last year, nagbigay na sila sa akin ng so hindi na ako nag-expect ngayon. Kasi syempre, masyadong namang spoiled ate. Pero nagyan na naman niya. Miss ko tuloy sila. Alam mo, pangit ngayon na tig-iisa na kami nasasakyan. Wala na kami nakakachikan. Dati kasi magkakasama kami nag-grocery, ganyan. Ayan, ang ganda. How about that one? Now, this is for the backdrop. So, yun lang, guys. Ito na po yung mga gifts namin. So, thank you so much, everyone. Oh my God, I'm so thankful. Thank you to the IG girls. Ayan, Nasi, Love, Mau, and Gladys. Grabe yung setup nila kagabi. Parang hindi ko na-expect na may pa-catering pala ang mga Inday. Ayan, tapos sila, it was a fun night. Sila Mariz, sila Jovan. Sayang si Jovan, wala siya nung mga panahon na nagkakasiya namin duty kasi siya. Tapos sila Junar, GC, and sino pa na? Si Ann! Si Ann, kasama pa namin si Ann. I hope na nag-enjoy din kayo sa Christmas nyo, guys. And thank you so much, everyone, for watching and for supporting our vlogs. And yun, basta maraming salamat po, everyone. Merry Christmas! And proceed na po tayo sa shoutout for this video. Hi everyone, thank you so much at narating nyo naman po ang part ng ating vlog na mag-shoutout lang ako sa mga nag-comment po sa aking vlog na Sam's Club and Walmart grocery haul and shopping. Ayan, gustong-gusto nyo yan eh, yung mga pinapahirapan nyo ako sa pag-edit eh. Gusto nyo yung may pa-price pa yung grocery ko eh. At anyway guys, salamat sa panonood. Ayan, shoutout kay Jelly Fool, kay Snowball, Renz Mia, kay Mavi RN, and then kay Ibrahim Haidil. Shoutout din kay Waki Stolen, kay Marvin Di Maano, and then shoutout din kay Ronnie Caberto, kay Lalaville. Sabi niya, ngayon ko lang nabasa to. Sis, freezer reveal naman, parang ang daming space po eh. Hindi po, as in, namamroblema lang talaga ako lagi. Namamroblema ako lagi paano namin ni-store yung food namin. Malapit na akong bumili ng separate freezer. And then, bakit wala kang pangalan user? CR9ZI. Iba-ibang number eh. And then, shoutout din kay Rosemary Sumulong, and then kay Dambi Miko. Ang sabi niya, hello, wala po bang water station sa US? Curious lang po. May water station na malapit dito sa amin, but you know kung magkano yung isang bottle, yung malaking bote? It's $7. Almost $7. 6.58 plus tax pa siya. So, sabi mo ng $7. So, mas nakakamura kami sa pagbili ng bottled water. So, yung mga bottles na nang nainuman na namin is nakasave siya, nasa basement siya ngayon. We are planning to recycle it sa Walmart. Though may recycle naman kami dito sa apartment, pero namin siya sa Walmart. Babalik namin siya sa Walmart para diba? Sayang din yun. Pambili din agad ng tubig. Yun guys, medyo mahal siya. Pero sabi nila mura daw sa Walmart. I haven't tried getting water from Walmart yet. Yung i-refill mo siya. Hindi naman kasi gusto ni Mac na magpa-refill doon. So, doon kami sa Sam's Club, lagi na lang bumibili kasi mas mura siya. Ayun guys, thank you so much everyone for watching and for commenting. But if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Jaya Mia, and I will talk to you guys in my next one. Bye! It's the end of the year. Everywhere on TV, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer.